So yan, Acer Es11 Es1-132-C5YH. So nagcha-charge po siya guys, pero hindi siya ma-turn on. Pag pindutin natin ng switch on, ang power switch niya, hindi siya mag-on. So ita-try natin isaksak yung charger. So saksak na natin sa outlet. So tingnan natin yung light ng kung nagcha-charge siya. So magla-light dito. Okay, so nakikita natin 'yan. Nagla-light na siya, orange. So kapag nag-on na yung laptop, magla-light yung blue. Ito, blue color. Blue yung color ng light na ito. So pipindutin natin guys yung power switch. So ilang beses ko siya pinindot, hindi siya mag-on. Hindi siya mag-on kapag pindutin ko yung power switch. So ito yung solution niya guys para mabuhay yung laptop. So ito. Iga-ground natin ito guys. Ito. Dito banda. Ito yung connection ng keyboard. So yung laptop na to, yung cable niya, yung connection ng keyboard sa kanyang power switch, iisa. So kapag tinanggal natin yung connection ng keyboard, mawawalan ng function yung keyboard at saka yung power switch. So ito, nakasaksak siya. Yung cable naka-connect. So ito yung iga-ground natin guys. O ito. Yan. So, itong gagamitin natin guys, screwdriver. Flat screwdriver guys. I-short natin siya para mabuhay siya. Okay? So ito guys. Medyo magalaw yung kamay ko guys. Wala tayong tripod. Okay, panoorin nyo guys. Okay. So tingnan natin guys kung nag-on na ba. Okay. So, buhay na siya guys. Okay. So buhay na yung laptop natin guys. So yun guys.
So kung may problema kayong tungkol sa laptop at ganun yung problema ninyo, so alam niyo na. So ang problema ng laptop na to guys ay yung power switch niya. Sira yung power switch niya. So hindi natin basta-basta mapalitan yung power switch kasi yung cable ng keyboard at saka yung cable ng power switch ay isa. So para mabilis yung solution natin sa problema natin kung ganito yung problema ng laptop niyo ay papalitan nyo na lang ng bagong keyboard. Gusto nyo ma-update sa mga bagong videos natin, so wag lang kalimutan mag-subscribe and i-click yung like button.